verses 1 to 5. Ready? Verse 1, begin. And I saw a new heaven and a new earth, for the first heaven and the first earth were passed away, and there was no more sea. And I, John, saw the holy city, New Jerusalem, coming down from God out of heaven, prepared as a bride adorned for her husband. And I heard a great voice out of heaven saying, Behold, the tabernacle of God is with men, and he will dwell with them, and they shall be his people. And God himself shall be with them, and be their God. And God shall wipe away all tears from their eyes, and there shall be no more death, neither sorrow, nor crying, neither shall there be any more pain, for the former things are passed away. Verse 5, And he that sat upon the throne said, Behold, I make all things new. And he said unto me, Write, for these words are true and faithful. Amen. God bless the reading of His Word. No, so just a short background. Itong revelation ay isinulat ni John the Beloved or John of Patmos. Tama ba? Yan, si John of Patmos. Itong si John ay nung siya ay nagtuturo, siya ay pinersecute at siya ay in-exile sa Patmos, Greece. No? At dito niya isinulat ang Revelation na kung saan pinakita sa kanya ng Panginoon ang mga mangyayari in the future years. No? And we are very blessed na tayong mga Kristiyano, na iset na sa atin, na ipakita na sa atin through this Bible kung ano yung magiging kahantungan natin, no, kung ano yung punto ng pinaggagawa natin, kung ano yung magiging dulo ng ating pamumuhay, no? And so, 'yon. So, itong dito sinulat inexplain ni John the Beloved yung tinatawag niya na New Jerusalem, no? Nabanggit dito sa verse 2. And I, John, saw the holy city, New Jerusalem. Ayan. So sabi dito, ito yung city kung saan tayo magsistay after ng millennium, no? And after the great white throne judgment. So nabanggit 2 Sundays ago na ituro ko yung 5 years of God's dealing with man. Na kung saan, 'di ba? After nitong buhay natin sa lupa, tayo ay kukunin sa langit, dadalhin sa langit. And so, dun magsa-start ang tribulation. And so, for 7 years, tayo ay nasa langit, no? Dito magkakaroon ng kaguluhan, talagang kaguluhan sa mundo. And at the end, magkakaroon ng Battle of Armageddon, na kung saan ang lahat ng bansa ay magtitipon-tipon at atakin ang Israel. And so, by that time, babalik ang Panginoon dito sa lupa kasama tayo at tatalunin niya ang lahat ng armies na gustong sumira sa Israel. At doon magsa-start ang millennium kung saan tayo ay maninirahan dito sa earth for 1,000 years sa ilalim ng pamumuno ng Panginoon. No? And so after that, yun yung dito mamumuhay tayo sa earth for 1,000 years. And after that is the Great White Throne Judgment. Dito nahahatulan lahat ng mga unsaved, lahat ng hindi nanampalataya sa Panginoon. No, at dito sila isa-sentence sa lake of fire or sa impyerno. No? So, tingnan natin yung ilan sa mga detalye ng New Jerusalem, no? So, after ng Great White Throne Judgment, dito mabubuo ang New Jerusalem. Ayan. So, simulan natin sa verse 1. Magkakaroon ng new heaven and a new earth. No? Makikita natin sa verse 1. Sabi dito, And I saw a new heaven and a new earth, for the first heaven and the first earth were passed away, and there was no more sea.
So dito pinakita ng Panginoon kay John na magkakaroon ng pangalawang langit at lupa, no? Magkakaroon ng panibagong heaven and earth. No? So itong earth na alam natin, ito ay susunugin ng apoy, no? Ito ay mawawala kasama nung unang langit kasi sa unang langit doon naganap ang unang kasalanan. 'Di ba? Doon unang nagrebelde si Lucifer, pinairal niya ang kanyang pansariling interes na sabi niya, kaya kong pamunuan ang lahat ng anghel at ako ay mas mataas sa iyo, no? So hindi perpekto ang kumbaga hindi meron pang mas ipa-perfect ang current na langit ngayon. So dahil dito magkakaroon ng new heaven and new earth. Buksan natin sa 2 Peter chapter 3 verse 2. 2 Peter chapter 3 verse 2. Babasahin ko dito. Sorry. 2 Peter 3:7 pala, sorry. 2 Peter chapter 3 verse 7, and it says here, "But the heavens and the earth which are now by the same word are kept in store, reserved unto fire against the day of judgment and perdition of ungodly men." Yan. So, sinusuportahan ng 2 Peter 3:7 yung sinasabi dito sa Revelation chapter 21, no? Na ang itong earth at heaven na alam natin ngayon, ito ay masusunog, ito ay tutupukin ng apoy. No? Balik tayo sa verse 8. Revelation chapter 21 verse 8. Basahin ko dito. "But the fearful and the unbelieving and the abominable and murderers and whoremongers and sorcerers and idolaters and all liars shall have their part in the lake which burneth with fire and brimstone, which is the second death." Yan. So, ito yung isa sa mga nabanggit ng chapter kung sino yung mga hindi magiging parte ng New Jerusalem. Okay? So, the first heaven and the first sin took place. Then Satan brought sin unto God's perfect earth. Yan. So, nabanggit ko nga na ang unang kasalanan ay nagmula kay Lucifer. No? Ito ay galing sa langit, tapos nung siya ay tinapon sa lupa, dinala niya ang kasalanan sa perfect na mundo na ginawa ng Panginoon. So, dinala niya yung kasalanan kina Adan at Eva, at doon nagsimula ang fall of man. Yan. So, unang-una magkakaroon ng new heaven and new earth. Okay, tuloy tayo sa verse 2. Magkakaroon, a New Jerusalem will come after the first heaven. And basahin natin sa verse 2. "And I, John, saw the holy city, New Jerusalem, coming down from God out of heaven, prepared as a bride adorned for her husband." So, dito binanggit na itong second heaven ay magmumula sa current na heaven na nag-i-exist ngayon. No? So, itong second heaven ay gagawin pa lamang, hindi pa ito existing. So, kumbaga bago pagka nasira ang old heaven, dito na mabubuo ang New Jerusalem. No? Balikan natin yung sabi sa John 14. John 14, 1-3. Buksan natin lahat and basahin natin. John 14, 1-3. No, ito yung sabi ni Jesus Christ sa mga disipulo. Sabi sa John 14, 1-3, "Let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you, I go to prepare a place for you. And if I go to prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, and that where I am, there ye may be also." So nabanggit dito na
si Jesus Christ ay magpe-prepare pa lamang ng lugar para sa atin. Hindi pa ito currently na nabubuo, no? So, after ng first earth na matupok, mabubuo ang New Jerusalem. No? And let's tingnan din natin sa Revelation chapter 21 verse 10. And he carried me away in the spirit to a great and high mountain, and shewed me the great city, the holy Jerusalem, descending out of heaven from God. Ayan. So, ito ay manggagaling sa sa old heaven. Ayan. So, next, tuloy tayo sa verse 3. The eternal presence of Jesus Christ. So, basahin natin sa verse 3. And I heard a great voice out of heaven saying, Behold, the tabernacle of God is with men, and He will dwell with them, and they shall be His people, and God Himself shall be with them, and be their God. Ayan. God will be with us, He will dwell with us. No, so, dito sa mundo ngayon, hindi pwedeng makipag-interact ang Panginoon sa atin, no? Dahil itong katawan natin, itong mortal na katawan natin ay masyadong makasalanan, no? So pag kinausap siguro tayo ng Panginoon na face to face, mamamatay siguro tayo agad sa sobrang holy ng presensya ng Panginoon at sa sobrang makasalanan ng ating katawan, ng ating nature, no? So, di ba nabanggit ko na last na pag-aralan natin last Sunday na si Jesus Christ ay kinailangan niyang maging anyong tao muna bago kasama sa atin. And He lived for 33 years dito sa mundo. Kasama natin siya na namumuhay. Ayan. And so dito sa New Jerusalem, hindi na tayo marerepulse or marerepel ng presensya ng Panginoon. Basahin ko lang sandali sa Leviticus chapter 26 verse 11. No? Leviticus chapter 26 verse 11. Okay. Sabi dito, Leviticus, Genesis, Exodus, Leviticus. Leviticus 26:11. Ayan, so sabi dito, And I will set my tabernacle among you, and my soul shall not abhor you. Ayan. So, ibig sabihin ng abhor, hindi tayo i-refuse or i-repel. Hindi tayo, kumbaga, lalayuan ng espiritu ng Panginoon. And so, God's presence will not repel us because we are already sinless in our glorified body. No? So, dito sa New Jerusalem, dito na matatransform ang ating katawan into the glorified body, na kung saan kasama na natin ang Panginoon sa lahat, forever and ever kasama natin siya. We will sing praises to Him, sasambahin natin ang Panginoon all day, all night long. No? So, we will have the eternal presence of Christ. And ano pang meron dito sa new heaven na sinabi? The beauty of new heaven. Balik tayo dito sa verse 1. Revelation chapter 21 verse 1. For the first heaven and the first earth were passed away, and there was no more sea. Yan. So dito sa ating mundo ngayon, itong dagat ang naghahadlang sa lahat ng tao, no, para makipag-connect, di ba? Itong dagat ay nagre-represent ng separation sa bawat tao. Kaya nagkakaroon ng pagkakahiwa-hiwalay ng kultura dahil nga sa dagat na magkakalayo
No? Pero sabi dito, there will be and there was no more sea. Wala nang division sa pagitan natin. Lahat ng mga Kristiyano na kasama ng Panginoon sa New Jerusalem. No? Tayong lahat ay pare-pareho doon. Tayong lahat ay magkakasama. Tayong lahat ay magpupuri sa Panginoon. What else? There is no death, no sorrow, no crying or pain. Nabasa natin kanina sa verse 4. And God shall wipe away all tears from their eyes, and there shall be no more death, neither sorrow nor crying, neither shall there be any more pain, for the former things are passed away. Pero pansinin nyo muna dito sa verse 4, no? And God shall wipe away all tears from their eyes. So dito magkakaroon ng iyakan, saglit na iyakan, saglit na kalungkutan ng mga tao na makikita nila ang lahat ng kanilang yung ibang mahal nila sa buhay na hindi makakapasok sa New Jerusalem, na sila yung mga nahatulan sa Great White Throne Judgment, na kung saan sila ipapatapon sa hell. No, dito magkakaroon ng konting iyakan, konting kalungkutan, di ba? Pero sabi dito sa verse 4, and God shall wipe away all tears from their eyes. No? And there will be no more death. Wala nang mamamatay sa New Jerusalem. No, neither sorrow. Wala nang kalungkutan. Wala nang iyakan. At wala nang sakit. No? Ito siguro yung ito yung euphoria na hinahanap ng mga tao sa mundo ngayon. Ito yung pinaka-aasam-asam na buhay ng lahat ng tao ngayon siguro, no? Wala nang hirap, wala nang problema, wala nang iniisip, di ba? Wala nang disturbo, wala nang iniintindi, no? Na mabubuhay ka na lang araw-araw. Ngunit itong klase ng buhay na to ay hindi mahahanap dito sa earth na pinamumuhayan natin ngayon. Kahit gaano kakayaman, kahit siguro ang pinakamayaman na tao, sino si Bill Gates, siguro kahit siya, meron siyang sariling mga problema. Meron siyang sariling mga iniisip. Diba? Recently lang, dinivorce si Bill Gates. Oh. So kahit ang pinakamayaman na tao, meron pa ring problema. Diba? Na kahit gaano pa siya kayaman, kahit gaano pa kataas ang antas niya sa buhay, hindi niya maikukumpara yung buhay na maibibigay ng Panginoon sa ating mga Kristiyano. Hindi niya maikukumpara yun sa comfort, sa satisfaction, sa joy, na sa fulfillment na binibigay ng Panginoon sa puso ng isang Kristiyano. And this will be better, di ba? Itong buhay natin ngayon, ito lamang ay temporary. Ito lamang ay sobrang ikli. Di ba? After nitong buhay na to, di ba sabi, the Lord is coming. Hindi natin alam kung kailan darating ang Panginoon, pero malapit na siyang dumating. At after 7 years, kasama natin ang Panginoon mamumuhay ng 1,000 years. So imaginein mo, what is 60 to 90 years old kumpara mo sa 1,000 years na kasama mo ang Panginoon, kumpara sa eternity na makakasama natin ang Panginoon sa New Jerusalem, no? Kaya sobrang accurate ng pagkaka-represent ng James 4:14. 'Di ba? Ito ang laging verse na binabanggit sa mga funeral. Buksan natin sa James 4:14. Basahin ko. Whereas ye know what shall be on the morrow, for what is your life? Ano ba ang buhay mo? It is even a vapor that appeareth for a little time and then vanisheth away. So kung susumahin itong ilang taon na ang Earth, the Earth is 4.6 billion years old. Ang buhay ng tao, nagsimula siya, sabihin natin, sina Adam was 600 years old, 600 plus years old, hanggang sa ang tao ay naging 100 plus years old.
hanggang sa ang life expectancy ng tao bumababa na hanggang 60, 50, 40 years old. Ano ito kumpara sa 1,000 years na kasama natin ang Panginoon? Ano ito kumpara sa eternity na kasama natin ang Panginoon? Ano ito sa eternity na nasusunog sa lake of fire? No? Talagang itong buhay natin ay napaka-temporary lamang. Napakabilis, parang kisap ng mata. Di ba? Napapansin natin, napapasabi tayo minsan na, hala, Pasko na. Di ba? Parang kailan lang January. Di ba? Parang kailan lang nag-birthday ako, tapos ngayon patapos ng taon. Di ba? Ano ngayon? June na. Parang hindi ko man lang naramdaman na malayan yung huling January to May. Di ba? Yun pa lang ay napakaliit na bagay. So, kung ikukumpara pa natin ito sa ating future kasama ang Panginoon, it's incomparable. Hindi talaga siya natin masusukat, no? So ano pa? There is no sin, no division, no death, sorrow, crying or pain. No more worldly things. Wala na itong mga makamundong bagay. Wala nang kasalanan, no, sa New Jerusalem. Wala nang pera. Wala nang inggit. Wala nang pagnanasa, wala na yung mga bagay na nakakapag hook sa atin sa mga material na bagay, no? Tawag dito, wala na yung mga bagay na kinakalawang, wala na yung mga bagay na after a while masisira, no? Itong mga bagay na to ay pansamantala dahil ito ay tutupukin ng apoy. After nitong buhay na ito, 'di ba, susunugin ng Panginoon ang earth. Ayan. Wala na yung mga na-experience ng ating mortal na katawan. Okay, ano pa? Wala nang araw at buwan. Tingnan natin sa Revelation 21 verse 23. No? And the city had no need of the sun, neither of the moon to shine in it. For the glory of God did lighten it, and the lamp is the light thereof. Diba? There is no need for the sun. Ano ba yung araw? Ito yung pinaka-kailangan ng tao. Kung walang araw, walang buhay. Walang ilaw, walang init. Pagka namatay ang araw, ang mundo ay lalamig. At ito ay mag-freeze. No? So, talagang kailangan natin ang araw. Pero sabi dito, hindi na natin kailangan ng araw sa New Jerusalem. Hindi na natin kailangan ng external source para mabuhay. No? Kaya napaisip ako nung sinabi, 'di ba? And I saw a new heaven and a new earth, for the first heaven and the first earth were passed away. So wala na yung itong earth na alam natin ngayon, no? So napaisip ako, itong earth lang ba ang mawawala or ang buong universe? No? So kung saan tayo ay mabubuhay sa isang New Jerusalem, sa lugar na hindi natin alam, no? And magandang pag-isipan lang natin kung ano yung mga posibleng plano ng Panginoon. Pero ang lahat ng mangyayari sa atin, nakasulat ito sa Biblia. 'Di ba? Sabi sa verse 5, no? Write, and he said unto me, write, for these things are true and faithful. Sinabi ni God kay John. So ibig sabihin, itong mga nakasulat sa Biblia ay makatotohanan. Dito tayo dapat umasa. No? Dito dapat yung ating pinagbibigyan ng pag-asa, no, na tayo ay tumingala at mag-look forward sa mga nakasulat dito sa Biblia. No, hindi tayo dapat umasa sa mga sinasabi ng mga tao, no? Kasi ang Biblia ay salita ng Panginoon. And lahat ng sinasabi ng Panginoon ay totoo. No? And so, yun. No more sun. Ni-research ko din itong araw, no? And
ang isang bituin tulad ng araw ay nabubuhay ng mga at least 10 billion years. So, ang sun kasabay siya ng at least kasabay siya ng earth na nabuo, no? And so 10 billion years minus 4.6 billion years, that's about 5.5 billion years. So yun na lang yung lifespan ng ating araw, no? So after ng 5.5 billion years, wala nang buhay sa earth. Pero alam natin na itong ang pagbabalik ni Jesus Christ ay hindi after 5.5 billion years. Di niya hintayin matapos ang araw, no? And so itong araw ay kumbaga napaka-insignificant nito sa atin na hindi tayo dapat mag-rely or di dapat natin isalalay yung ating pamumuhay sa araw-araw na nabubuhay tayo, no? Tayo ay dapat patuloy lamang sa ating pamumuhay. Dahil hindi natin alam, hindi dapat natin kinukonsidera yung dami ng araw na lumilipas, kundi we should live our life each step, no? Kumbaga, hinihintay na lang natin ang pagbalik ng Panginoon, no? And saka tayo dadalhin ng Panginoon sa langit, no? So the New Jerusalem is wonderful because there is no division, there is no death, no sorrow, no crying or pain. Ayan. So tulad nga nung basahin ko dito sa verse 6, sandali ha. And he said unto me, it is done. I am Alpha and Omega, the beginning and the end. Diba? Ang Panginoon, wala siyang simula at wala din siyang katapusan. No, siya yung kumbaga, hindi nag-apply ang konsepto ng panahon sa Panginoon. No? Kaya din mawawala yung araw at gabi dahil 'di ba yun yung ginagamit natin pambilang ng panahon. Kung nakaisang ikot ng earth sa araw, ibig sabihin isang taon na. Isang ikot ng earth sa kanyang axis, isang araw, no? So dahil wala ng araw at wala ng buwan, wala ng konsepto ng panahon, wala ng konsepto ng years, wala ng days, wala ng minutes, no? Tayo na lamang ay magpupuri sa Panginoon forever and ever. At hindi tayo mapapagod. Why? Because we are in our glorified bodies, no? Tayo ay magpupuri sa Panginoon dahil yun lang ang purpose natin, no, sa ating buhay, no? So dito parang dito pa lang makikita natin na napakalimitado ng ating buhay. Napakalimitado ng ating pag-iisip sa ating mortal na katawan. Diba? Paano mo may papaliwanag yun? Walang eternity, no? Parang hindi ba nakakasawa yun? Pare-pareho lang ang gagawin mo araw-araw. Diba? Diba? Ngayon pa lang sa ating buhay, bangon, papasok sa trabaho, papasok sa business, magbi-business buong araw, magtatrabaho buong araw, matutulog sa gabi, uulitin-ulit yun sa kinabukasan, day off sa Sabado, magsisimba sa Linggo. Kung iisipin mo sa makamundong perspective, napaka-repetitive, napaka-boring, no? Pero yung ating buhay sa New Jerusalem, ito ay hindi boring kasi ito ay kumbaga finu-fulfill natin ang ating purpose, no, sa langit, no? Hindi na tayo gagalaw sa ating pansariling free will. Hindi na natin susundin kung ano yung gusto natin. Ay, gusto kong matulog ngayon, matutulog ako. No. Hindi yun ang purpose ng tao. Ang purpose natin ay magpuri sa Panginoon. Okay, tuloy tayo sa verse 5. And he sat upon the throne and said, Behold, I will make all things new. And he said unto me, Write, for these words are true and faithful. So, all things
will become new. Lahat. So, a new earth and a new heaven. So, tuloy tayo. Dito babanggitin yung mga i-judge sa Great White Throne Judgment. But the fearful and unbelieving, ang mga hindi naniwala, and the abominable, and murderers, and whoremongers, sorcerers, idolaters, all liars, which shall have their part in the lake, which burneth with fire and brimstone, which is the second death. Yan, so this is the second death. Our first death is the physical death, di ba? Yan. So, pag tayo ay namatay dito sa lupa, ito yung ating unang death or unang kamatayan. So, after the judgment, the second death will be ang makaka-experience lang nito ay yung mga unbelievers, yung mga hindi naniwala, hindi tumanggap sa Panginoon. Yung mga patay ang kanilang espiritu, namatay ang katawan, kaluluwa at espiritu ng walang regeneration. No? So may experience nila yung second death. At yun ay yung itatapon sa dagat-dagatang apoy. So this is the second death, no, na binabanggit wino-warning tayo ng Biblia na merong impyerno, na totoo ang impyerno, na kung saan dito paparusahan ang lahat ng mga hindi nanampalataya, hindi naniwala sa Panginoon. Okay, tuloy natin sa verse 12. So dito yung isa sa mga detalye ng New Jerusalem, no? And it had a wall great and high, and had 12 gates, and the gates 12 angels, and names written thereon, which are the names on the 12 tribes of Israel, for the children of Israel. Yan. So dito sa Revelation makikita natin yung significance ng mga number. So dito merong significant na number 7. No, may kita natin yan paulit-ulit sa Bible. Isa pa ay yung number 12. May kita natin yan all throughout the Bible, pati sa Old Testament. Diba? Merong 12 gates. No? Ito ay pa-square. Tuloy natin sa verse 13. On the east, 3 gates. On the north, on the south, and on the west, 3 gates. And the wall of the city had 12 foundations, and in them the names of the 12 apostles of the Lamb. Yan, we have the 12 apostles, 12 disciples. We have the 12 tribes of Israel. Si Jesus Christ ay unang nagsalita sa templo at the age of 12. Diba? Naalala niyo nung nagpakain ang Panginoong Jesus sa 5,000 men, na ang meron lang sila ay 5 loaves of bread and 2 fish. Ilang basket ang naiwang tira-tira? 12 baskets din. Diba? Napaka-significant ng number 12 sa Bible. And ni-research ko, binabanggit na parang number 12 is the number of perfection, or baga even. At ito din ay multiple of 3. Diba? So, ilan ang persona ng Panginoon? 3 din. So, parang number 12 is a perfect number din, aside from 7. And yun. Dito binabanggit yung ilan sa mga detalye na nandun sa New Heaven. So, alam natin na ito ay pa-square, no? Merong 3 gate sa paligid. Yan. And the city lieth 4 square, and the length is as large as its breadth. And he measured the city with the reed 12,000 furlongs. Yan yung sukat niya. And yan. So, and the foundations of the wall were garnished with all manner of precious stones. And the first foundation was jasper, sapphire, chalcedony, emerald, sardonyx, sardius, chrysolite, beryl, topaz,
chrysoprasus, hyacinth, and amethyst. Yan, so ilan lang yan sa mga decorations na nakita ni John, no, sa new heaven and new earth. No, so talagang napaka-detailed ng pagkaka-explain ng langit dito sa Revelation. And the Bible is very detailed about this, na dahil nga ito ay perfect, ito ay walang pagkakamali, ito ay walang lapses, walang kulang, no? So parang dito pa lang sa mundo, habang binabasa ang Biblia, nai-imagine na natin kung saan tayo mapupunta after this life, no? And finally, tuloy natin sa verse 27, and there shall in no wise enter in it anything that defileth, neither whatsoever worketh abomination or maketh a lie, but they which are written in the Lamb's book of life. Yan. So, itong book of life, dito nakasulat ang lahat ng pangalan ng mga naligtas, lahat ng mga nanampalataya sa Panginoon. And ito yung record ng Panginoon kung sino yung papapasukin sa New Jerusalem, no? So i-make sure natin sa ating sarili na ang pangalan ba talaga natin ay nakasulat sa Book of Life, no? Ang pangalan ba ng mga mahal natin ay nakasulat sa Book of Life, no? So isiguro natin, kasi hindi biro yung suffering ng tao. Kasi kung ang Kristiyano ay magkakaroon ng glorified body, ang katawan din ng hindi Kristiyano ay magiging immortal. Immortal pero ito ay nasusunog sa impyerno, no? So kahit anong gawin, hindi mamamatay ang katawan ng hindi ligtas na tao. And siya ay magsasuffer forever and ever. No? Iiyak niya na lang na sana siya ay naniwala. Sana tumanggap siya sa Panginoon, no? And let us do our part. Gawin natin yung makakaya natin, di ba? Upang mai-share natin itong magandang balita na meron tayo ngayon. And meron po ba kayong mga tanong?